Nandito na kami. Papakilo ng pala. Ito sa lugar namin to. Ito yung tindahan nila Papa sa una. Right. Against the light. Wow! Alright. Ayan, magandang hapon mga kaparing Jason. Naglalaba kami. Kaso iniwanan ko muna siya kasi may kumuha sa akin na magakot ng palay. Gamit ko yung kulong-kulong. Alright. May bigat yan, mabigat. Extra income. Pera papisar. Ay. Makabit pa. Yan, wantan. Moy. Berapa presyo mo, Wan? Tara. Pisar ka? Ha? Pisar na. 25 ata yung presyo ng palay ngayon. Sobrang sa karne. Ang kapatid dyan ni Kitty. Muoy. 4, 5, 6, 7. Isa pa. Tadi Orian. Oy. Let's go. Let's G. Kayang-kaya ng kulong-kulong to. Tag-ani na kasi kaya dito. Ha? Sari.
na kami dun sa bintahan ng palay. Papakilo yung ano, 4 kalahati. Haba ng pila. Dito na kami. Papakilo ng pala. Ito sa lugar namin to. Ito yung tindahan nila papasok sa una. Right. Against the light. Hey, wow! Alright. Ayan, paldo. Yan, 6,000. Paldo. Dito na ako. Nag 6,000 person. 4 na sa ako. Dami, lalaba pa. Alright.